daw po kayo sa Lazada. Magbabayad ako ng 10,000. Opo. Ngayon, Naka-care off din po kay Ate Selly. Ipakita mo na may pangalan sila. Ay, wag mo na ipakita. Yung item po na. Order ka ma'am, hindi mo lang po alam. So pa po siya, worth 10,000 po. She gave me life, showed me what was right, taught me not to fight the battles that weren't worth the fight. Right from the start, she held me close, and as time went on, she was strong enough to let me go. There's nothing you can do that will change my life. Magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Sitio Tanque upang ihatid ang sorpresa na pinapabot ni Ma'am Llewellyn at ang kanyang pamilya para sa kanyang mga kapatid. Tayo po ay magtutungo sa kay Kasantiaguan upang ihatid ang sorpresa na kanilang ipinapabot. Kaya ano pang hinihintay nyo? Arat na! Good morning po. Sino po si Ma'am Lina Ram? ako Ma'am, may na-order daw po kayo sa Lazada. na Sopa po. Oh no, oh no, oh no, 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 no. parang ano na naman ito eh. Sinusurprise ako. Ang galing! Ako, isang, Hindi po. May ikon po. Sopa po siya. Worth 10,000 po. Yung video po is one lang po siya. Recommended po para po sa company po namin. namin. Ipakita po namin na na-deliver po talaga yung Yung- item po na Lazada. Opo, Lazada. Ang galing! Ang galing! Magbabayad ako ng 10,000. Opo. Ngayon, Opo. Oh no, oh no, oh no, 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 no. saan ako magnanakaw ng 10,000? Ibalik mo na. Mamaya na. Hindi po. Sa inyo po Sa nakapangalan. inyo po nakapangalan. Naka-care off din po kay Ate Selly. Ay, nako! Wala! Oh no, oh no, oh no, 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 no. Hindi, yung Ipakita mo na may pangalan sila. Ay, wag mo na ipakita. Pati niya, isa ng ano. Ma'am, sa SMDK company po, nakapindot po sila sa Lazada po na yung item po na ano. Order ka ma'am, hindi mo lang po alam. So pa po siya, worth 10,000 po. Ang galing! Ang galing! Tignan niyo po yung cellphone niyo ma'am. Siya kanak agurong ka talaga tangkuhan mo. Baka napindot niyo po, ma'am. Pindot niyo po. Baka po tayo. Lagi lang tayo magbagayan na surprise. Okay sa bayaw. Hello, wala akong cellphone sa Itain mo na. Itang ba hindi ko at aw mo. Ay, wala ko sila. Wala akong pangalan, parang malaga. Hindi ako talaga marunong pero ako talaga si Lina. Wala po bang nangingialam ng cellphone niyo, ma'am? bata po ma'am. Yapon nga, saan ba si Sander? Sander! Ma'am, malayo pa po kasi pinanggalingan Galing namin. pa po kami ng Manila ma'am. Ay, Nagbiyahe po kami ako papunta. hindi. Talaga, wala kami hinako. Baka naahawakan ko ng mga bata yung cellphone niyo ma'am. Ang cellphone ginagamit. Ito lang eh. Boss, baka malito. Wala, baka mali po kuya. Pangalan niyo po kasi, ma'am eh. Kastanyuhan. Kasal. Oo, norte. Norte. Nag-blame na data na nag-ramit eh. Pangalan niyo po kasi ma'am. Ako nga yun, pero sa totoo lang. Wala. Sa totoo Saan lang, nga, wala baso akong... mo? Anong item yung nakabox? Yung mga sopa ngayon ko, yan na nilagay natin kanina. Malaruan, Ano? Pagkain pa pag minsan. Alam niyo po ba yung viral na yung bata na kapag-order po? Baka ganun din po ang nangyari Alam ma'am. ko, wala. Ang galing! Ang galing!
Kami pa ano sa mga batang mga yan eh. Ma'am, di baka meron po kasing kwan, nagte-text sa amin. Binabayaran po nila kasi sinasabi nila na napakailaman po ng bata. Pero binabayaran pa rin po nila. Wala bang may hiraman, ma'am, kahit yung mga anak niyo na ganun po? Wala. Ako lang ka talagang gumagamit ng cellphone ko din. Meron yung bata. Nakakiropay kanya, paano nila alam na kikirop sa akin? Ma'am, baka may napindot po kasi kayo. Kasi sa mga contacts po, minsan napipindot po yun eh. Marami akong mayaman doon. Sa bahay, yun na lang. Nina, butas na tuloy yung butas ko. Wala naman, galing pa po kami ng Manila. Wala kang promise ng Nikki Company. Paano to ngayon? I-post ko muna to, baka mali naman ata. Ay, naku, hindi kami nag-order. Alam mo, baka ikaw din yung nag-order. Kasi ma'am, pag hindi niyo po ang siya, cellphone kasi ko. ma'am, pag hindi niyo po siya kinuha, sa amin po i-care off. Ay, sa inyo i-picker up yan. Bakit kinamigor sa Ma'am, sa inyo po kasi nakapangalan at saka location. kahit naninin kung sa amin sana nakaano yan. Ano nanin sa totoo lang. Tinawag mo na sana naman sa amin. Ito ang cellphone ko. Nag-line mo dati apo ko niya, nag-aramid yan si Ramos. Ay, ang Alam daya. niyo, sa totoo lang, meron pa naman kaming happy-happy dito ng mga pinakakapatid. Ma'am, kasi, Saan po yung mga iba yung kapatid, ma'am? Nasa Amerika sila. ma'am kasi po, yung sa account nyo po, kahit hindi nyo po iano yung pangalan nyo, automatically po na magsisave yung pangalan nyo. Lalo na po yung mga contacts po ninyo. May mga pangalan din po eh. Susan, Helen, Jinilin, Judy, Arlene, Ito mga dito. Kung sino po yung mga, mga Freya po. kung sino po yung konektado po sa contact po sa inyo, Ano din yan? Pag tig 500 tayo. So, paano sila? Nasa po ba yung nakakasanggit mo? Oh, may mga pangalan din kayo. Bahala kayo. Wala po ba kayong mautangan, ma'am? Kasi hindi Wala. po kasi namin pwedeng ibalik Anak na ko. Wala nanay. saan po ba pwedeng ibaba yung kwan, ma'am? yung sofa po. Ay, bakit may wala? Ma'am, kasi po, dito po kasi nakakwan. Pangalan, ma'am eh. Kasi pag hindi po namin naibaba yung ma'am, hindi po namin na-deliver. Sa amin naman pretty care of ma'am. Ipangalan niyo po ni ma'am yung nandito. Ay, basta sabihin niyo sa nag-ano, wala kaming ino-order na Lazadang ganyan. Ay, wala kami marunong. Akala ko, panalo ako ng Lazada eh. Nagtaka rin ako, to, wala akong, hindi ko alam magpindot ng Lazada. Yun na lang po muna ma'am, kung magustuhan niyo po, kunin niyo na lang po. Kahit balikan na lang po namin yung bayad. Kahit hindi namin, magustuhan man namin o hindi, kasi may mga ano namin. Tignan niyo na lang po ma'am. Ma'am, tara po dito ma'am. Ma'am, kung pwede po namin balikan yung pera, ma'am, pang... Hindi, wala. Sa mahal na yan. Mahirap ang pera ngayon. Mahirap ang pera ngayon. Nagbibilad kami ng kuan ng mais doon. Kumuha kayo ng isang kaban. Maglinong ka ng puro. Dito na lang kayo, ma'am. Yun na lang po ma'am. Kasi ma'am, sa inyo po talaga ano yung ano. Bakit sa na lang po balik ka mahirap namin. Sige kayo. Pwede namin 2 gives, ma'am. Kung gusto niyo 2 gives. Talaga. Hindi namin. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day po, ma'am! Happy Mother's Day, ma'am! Ulatin niyo kami. Nagulat po ba kayo, ma'am? Ito po, Happy Mother's Ulatin niyo kami. Kala ko kung anong sopa. Wala kami pagbulo sa tayo. Ano ba yan? Dito kayo, ma'am. Ay, isa pa po. What was right? Tell me not to fight the Thank you sa nagpakala. Aba. Malalaman nyo rin po kung sino. Malalaman nyo rin po kung... Upo kayo sa gitna natin. Yan. Okay. 1, 2, 3, smile.
1, 2, 3, smile. That will change your love for you when the world comes. 1, 2, 3, smile. Yo. Pull you through. There's nothing you can say. 1, 2, 3, smile. Love away through the heartache and the pain. It was her love that still remained. Her love is gonna shine through everything. There's nothing in the world like a mother's love. Hindi pa po nagtatapos yung programa po natin. Ibababa po namin yung mga pagkain at ipagpatuloy po natin yung program sa loob po para malalaman nyo po kung sino po talaga yung nagsasabi. Yun. May message ba? She gave me life, showed me what Eh. was right. Awaki po, awaki po. 1, 2, 3, smile. The weren't worth the fight. Right from the Tingin dito, tingin dito. 1, 2, 3, smile. Oh, And as time went on, she was strong enough to waki ulit, waki. 1, 2, 3. Happy Mother's Day. Nothing you can do that will change her love for you. Happy Mother's Day! So ayun po, may babasahin pa akong message para malaman niyo po kung sino po talaga nagpa-surprise dito po. There's Sa aking mga kapatid, Ate Sally, Ate Lina, mga hipag, Ate Susan, Ate Helen, at mga pamangkin ko, Dinilin, Joby, Arlene, Gigi, Linsel, Priya, Badet at Poby. Sa inyong lahat, Happy Mother's Day. And to Mommy and Sister Rose, Happy Mother's Day in heaven. We love you and we miss you. Happy Mother's Day to all. Love you all. From Llewellyn and Fan. Sila magkasama. Awo. May gusto po ba kayong sabihin kay Ma'am Llewellyn and her family para po sa surprise na Okay. binigay po? Si Thank Tito. you so much, Louie and Lynn, sa surprise na hindi namin sinukat akalain. Opo. Sana pagpapalain kayo ng siksik, liglig at umaapaw upang ma-share pa rin ninyo sa amin na kapasitan nandito at sa mga pamangkin ninyo na nandito. God bless to all of us. We love you too. Yun. Thank you so much. Mahal na mahal rin po nila kayo. Kayo po, tita, anong masasabi niyo po sa kanila? Binigay mo sa amin na surprise. Hindi namin nakalain sis na ganito. Lalo na sa akin, nagulat ako dahil sabi mo, Lazada. Wala akong pagbayad sis sa Lazada. Natin namin, papalitan natin ng mayana sis. Naka-formal naman sis sa mga nag-surprise sa amin. Thank you sis, thank you, thank you. So yun. Thank you po, tita. Mother's Day. Thank you, happy Mother's Day. And hindi namin nakalain na ganito pala kaming makakain. Thank you, I love you. Yes, God opo. bless. Kayo rin po. Hello, Auntie Celine, Uncle Louie, thank you po. Happy Mother's Day, Auntie Celine, and God bless you more po para mas marami pa kayong ma-share at pagpe-pray po namin na doble pa ng ating Panginoon ang pagpapalang may bigay sa inyo. Thank you. Opo, rin po. Kayo po, ma'am. Kayo po, ma'am. Thank you.
you po, Mama Salina ng Chloe, for this surprise. We pray na sana maging malakas palagi yung pangangatawan nyo para mas lalong ma-share nyo pa yung blessings nyo sa mga kapatid nyo. You're one of a kind kasi ilan-ilan lang yung mga kapatid na talagang nagsishare ng blessings. Though may mga pagkakataon na hindi nagkakaintindihan, but family is still family. Opo, yun. God bless you more and keep safe always. Kayo dyang lahat, namimiss namin kayo. Thank God for everything. Thank you for the love. Bye-bye! Happy Mother's Day! So yun, surprise. So, bago po kami magtapos po sa programa po namin, ang surprise mo deliver ko po ay may pa-free na sling bag po para po sa inyo. Lahat po na mag-a-avail ng surprise mo deliver ko ay mabibigyan po ng free bag, sling bag. Pwede rin po siya wear this mic or yung 3-in-1 towel po. Ayan po. Kung gusto nyo pong mag-avail ng surprise mo deliver ko from Kusurubyo, Pangasinan, i-message nyo lang po si Ma'am Maylin Palabay and yung mga marketing officer po niya. Lahat po, nag-accommodate po kami kahit saan man sulong po kayo dito sa Pangasinan. Ayun lamang po, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. In behalf of surprise mo deliver ko, nice po namin iparating sa inyo na kami po ay nagpapasalamat, tapos po nagpapasalamat at hanga po kami sa mga ginagawa yung mga ina po. Maraming salamat po. Happy Mother's Day po sa inyo. Yun, Happy Mother's Day po. It was her love that still remained. Her love is gonna shine through